Mga tol, papunta sila dito sa amin. Ayan, ang lalaki nila. Kala nila pagkain yun. Come on, turtles. Turtles, come on. Ayun na siya. Nagtago na yung ulo niya. Ayun, laki no. Go swimming na. Yeah, you see the turtles. Yeah, many. Ayan, mga tol, ayan, today's video, dito kami ngayon para mag-hiking kasama yung tropa namin, ayan. So, samahan nyo kami mamaya, okay? This is my first time dito sa Kuala Lumpur mag-hike. I'm so excited. So, mag-intro muna tayo mga tol. Sa may entrance. Ayan, nagpalista na kami. Ayan, napakarami namin kasi mga Chinese yung mga kasama namin. Ayan, thank you sa pag-invite ko. Siyempre may antik akong tungkod. Classic yan. Ito yung entrance. Samahan nyo kami guys, mga tol. Samahan nyo kami. Okay? Okay, update you later. Ayan, naglalakad na po kami. Dito na kami sa kanan ng bundok. Kanan ng bundok. Parang hindi ko kailangan ng tungkod. Hindi kasi pa sa mga damo-damo. Ay, sa mga damo-damo. Oh, sige, paano? Ganun, paano? Ay, mataas pala. Ano ba yan? Okay. Ayan na. Ayan ka na. Mamaya ulit guys, baka mahulog ako sa bangin. Okay. Pakit siya. Maganda. Nice. Ay, sir, tingin. Hulog mo. Habang tumatagal. Because the place is nice. Hello! Habang tumatagal, pataas na tayo ng pataas mga tol. Ayan, medyo mukhang nakalahati na namin. Ito yung tuktok. This is the highest. No? What? 2 hours? 2 hours? Yeah. Ay mga tol, so nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng bundok. Parang sarap tumambay dito at mag-picnic. Ayan, napakaraming turistang pumupunta dito sa Selangor. Ayan. See? Ayan. Yes! Jason? Hi. Anthony? Sir Jason, Sir Anthony. Long live to Mabuhay. Lutate. Okay. Yeah, he knows COVID well. So, kita niyo naman.
taas na kami. Sabi nila 10% pa lang daw tong tinatahak namin, so matagal-tagal pa. Wala pa pala kami sa gitna. Kanina akala ko nasa gitna na kami, wala pa pala. So ayan, samahan niyo pa rin kami mga tol. Ayan mga tol, ngayon naman pababa na kami. Pababa na naman, tapos mamaya daw paakyat ulit. Ayan. Medyo delikado kasi kailangan nakafocus ka sa kasi kung hindi mo dudulas ka ayun, parang yan. Ayan. Okay. Ayan, so siguro mamaya na lang ulit kasi madulas ako dito. Okay, wait you later mga tol. Kanina pababa kami, ngayon pataas naman, paakyat. Ayan, pagod na ako. Napagod na ako. Diba, taas pa. Ay, ayan, siguro may isang oras na kaming naglalakad. Nakakalurky, diba? Mamaya ulit mga tol, lakad mga tol. Grabe, sobrang taas na ng inakyat namin, tapos may paakyat pa. My golly. Ay, kaya ko ba to? Vlog ng Malaysia dito. So siguro malapit na tayo, no? Konting-konti na lang siguro. Kaya patapit na. Ayun na yun si Green, nauna siya, at dahil dyan nanalo tayo ng buko. Nandito na tayo? Ay, parang to. Ayan, dyan nandito na pala kami sa taas. Ayan, so ito yung pinaka top ng ano, nilakad namin. So biga. Oh. Yeah. Nandito na kami sa may exit. Ayan, malapit na. Siguro mga almost 3 hours. Tama ba? Grabe yung tagal. Ang taas na inakyat namin, tapos binaba. Ayan. My agent was telling me send her to Batam because you know before she takes the flight back, we need to go. Almost 3 hours kaming naglakad kasama si Green at saka yung ibang Chinese friends. Ayan, namamit namin dito sa Nainis talaga ako sa camera mo. Bakit? Ang taba. Ito na yung palabas. Ayan, so siguro 2 minutes na lang at makakalabas na kami dun sa pinagmulan namin. Ayan, so maraming salamat sa pagnanang journey namin ngayon dito sa Wawasan Mountain Forest Community. Ayan, thank you. Mag-subscribe kayo mga tol. Ayan, syempre hintayin natin yung cover natin. Siyempre sa mga Greenatics, subscribe mo kayo. Ay, i-ano ko sa description box yung niya, yung Facebook niya, add nyo siya doon, okay? Bye-bye! Pakita ko sa inyo yung place mamaya. Yeah, may mga wilds din sila dito. Papunta sila dito sa amin. Ayan, ang lalaki nila. Parang nila patayin. Come on, turtles. Turtles, come on. Yeah, you see the turtles. Here. Yes. Magawa natin 3 hours. Ayan, so nandito na kami sa labas at ulitin ko mga tol, mag-subscribe kayo. Salamat ulit. Bye-bye.